susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Isang mapagpalang gabi po. Kamusta po tayong lahat mga kapatid? Narito na naman po tayo mag-aaral, magsasaliksik ng salita po ng Panginoon, magbibigay po muling direksyon sa ating pong mga hahakbangin sa mga susunod po na araw, buwan at taon. Kaya po ngayon nais ko po na ihayag sa inyo yung pinakahuling buntot ng ating pong pag-aaral. At tayo po'y manalangin muna. Magpasubmit po tayo sa Diyos. No? Siya lang po nakakabatid ng anuman pong ating planong gagawin. Alam kong pagtatagumpayin po tayong lahat. Ama, salamat po. Hallelujah. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa ngalan po ng inyong anak, aming Panginoong Hesus, sa kapangyarihan ng iyong Santong Espiritu, kami pong lahat ay dumudulog, nagpapakumbaba, umaamin, wala kaming magagawa kung kami hiwalay sa iyo. Lord, samahan mo po ang inyong lingkod habang ito pong mga salita mo, O Diyos, ay akin pong ibabahagi sa akin pong mga kapatid. Pagyamanin mo po ang mga pagkakataong ito. Hayaan mo, Lord, na kami limliman mo ng iyong Santong Espiritu. Kumilos ka sa iyong kaparaanan, Panginoon. Hayaan mo, Lord, na madagdagan ang marami po naming kaalaman para pong isang puno na ang kanya pong ugat ay malalim, Lord, na talagang strong, Lord God, na alam namin habang ito'y lumalalim, Lord, nagiging matatag, Lord, ang pundasyon. Kaya, Lord, salamat po. Ang salita mo, ang aming pundasyon, at hayaan mo, Diyos, na ito po ay aming patuloy na, Lord, na manamnam ngayon pong gabing ito. Pinupuri ka namin, O Diyos, patuloy na sinasamba. Ito po ang aming dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Lord, kakapray ko po ay dinala po ako ng Panginoon, and I have all my notes with me. At binigyan niya po ako ng isang aklat at talata. Ito po ay matatagpuan natin sa aklat ng Isaiah. Yes. Isaiah chapter 5, wala po doon sa ating, but ito po ay pumapaloob doon po sa ating theme ngayon pong month na to. It is the song of the vineyard. Yan pong binigay ng Lord sa akin. So, ang akin pong tawag dito, actually hanggang ano po ito 30, verse 30, pero hayaan nyo lang po, babasahin ko muna po yung pinaka main ko lang
Pero itatakil ko po ng isa-isa yung hanggang verse 30. So ito po ang sabi doon, I will sing for the one I love, a song about his vineyard. My loved one had a vineyard on a fertile hillside. He dug it up and cleared it of stones and planted it with the choicest vines. He built a watchtower in it and cut out a wine press as well. Then he looked for a crop of good grapes, but it yielded only bad fruit. Now, you dwellers in Jerusalem and people of Judah, judge between me and my vineyard. What more could have been done for my vineyard than I have done for it? What, when I look for good grapes, why did it yield only bad? Now, I will tell you what I am going to do to my vineyard. I will take away its hedge, and it will be destroyed. I will break down its wall, and it will be trampled. I will make it a wasteland, neither pruned nor cultivated, and briars and thorns will grow there. I will command the clouds not to rain on it. The vineyard of the Lord Almighty is the nation of Israel, and the people of Judah are the vines he delighted in, and he looked for justice but saw bloodshed, for righteousness but heard cries of distress. Okay? Talagang kailangan po nating seryosohin mga kapatid na tayo pong lahat ay mamunga. Alam niyo kung bakit? Tandaan po natin yung panawagan natin sa Panginoon is just by the grace of God. Yung paggamit ng Diyos sa atin. 'Di ba? May kantang, who am I that you are mindful of? Sino nga po ba tayo? Pero alam niyo po, sa totoo lang, kung tatanungin mo ang sarili mo, tatanungin ko ang sarili ko, sino Lord? Pambihira, Panginoon, ako? Ganon mo pinahalagahan? Kaya po lahat po tayo mga kapatid, ito pong nagaganap sa buhay natin, ito pong panawagan ng Diyos sa atin, itong pagpili ng Diyos sa atin, biyaya. Kaya wag po nating mamaliitin ang biyayang yan. Bibigyan po natin ng kahalagahan ang biyayang kaloob ng Diyos. It is the grace that we have received from the Lord. Kaya nga po, yung pong pag-aaral natin nitong topic na to, napakahalaga. Bakit? Kasi po dito makikita talaga yung ating pong pagtugon, yung ating pong paano ba natin tinitingnan yung pong kabutihan ng loob ng Diyos na kung sisiyasatin natin ang sarili natin, wala po talaga tayo. Anong makikitang maganda sa atin? Wala po. Kaya po, ito pong ating aaralin ngayon, yung description ng kabutihan ng Diyos at pagpapala ng Diyos na ipinagkakaloob niya sa bawat isa. No, ang topic na to, although it is the song of the vineyard, alam natin na ito po'y para sa Israel dahil ikaw at ako ay nakaugpong, grafted po tayo doon sa vine, ito rin ay para sa ating lahat. Handa na po ba kayo? Now, doon po sa ating binasa, no? Actually, sabi ko nga po hanggang verse 30 ito. Doon po sa ating binasa kapatid, the song of the vineyard. So, verses 1 to 7, tingnan po natin. Ano po, binasa ko na yan. Hindi ko po babasahin lahat, pero meron lang po akong kukuhanin. Ano po, so just bear with me. So, dito po sa verses 1 to 7, si Isaiah po ay inaawit ang awiting ito concerning God and His vineyard. Okay? Now, as we read this song, manonotice po ninyo kung paano po ang Israel is being described as God's vineyard. Now, makikita rin natin dito, it is really a love song that God has for His vineyard. Now, listen, doon po sa ginagawa ng Diyos, it is His loving action na pinapakita, na pinapadama sa Kanyang vineyard. And the Lord, ano sabi doon? And the Lord, sabi niya, di ba, cleared the stones, planted choice vines, di ba?
He built a watchtower in its midst. So, pag pinag-usapan po natin, yung pong building a watchtower in the midst of the vineyard, ito po ay nagpapatungkol sa isang permanenteng tirahan. It is a permanent residence. Pag yun po ang pinag-usapan natin. So, ibig sabihin, God was living among His people. Grabe po. Kasama ng mga Israelita si Lord. And the same, mga kapatid, si Lord ay kasama natin kasi tayo po ay pinili ng Panginoon. Amen. Sabi pa niya rito, di ba? He also what? Cut out a wine vat in the vineyard. So, ano po yung wine vat in the vineyard? So, pag pinag-usapan po natin yung wine vat in the vineyard, ito po ay nagsasuggest ng permanente. It is a permanent storage. It is a storage place as God expected abundant fruit from His vineyard. Kaya merong vat in the vineyard. It is wine. The wine. Kung saan alam natin na ito po ay harvest ng maraming mga grapes. Di ba yun po ang ginagawang wine during that time? At siyempre, doon po sa kanilang pag sila'y nag-harvest, may storage po sila. Ibig sabihin, ang Lord, nag-e-expect talaga siya ng isang masaganang bunga sa kanya pong tinanim. Sa kanya pong lugar wherein nandoon ang kanyang vineyard. Amen? So, the Lord looked for His vineyard with which He had made every what? He made every provision. Wala ka nang hahanapin pa. Kasi lahat ay ginawa ng Panginoon para ang kanyang vineyard ay mamunga. Mamunga ng masagana. He gave all the provision and given every opportunity na ang kanyang tinanim, yung punong yan, ay talagang mamunga. No, nagbibigay, nandun ang opportunity, nandun ang provision, para ano? Para mag-yield, para magmunga ng maraming grapes. Maraming bunga. Whatever. Kung yan man ay grapes, pero ang pinag-uusapan po kasi natin dyan yung, yung wine vat sa vineyard. So, pag sinabing wine vat, ito yung storage place ng mga aanihing pagkadami-daming bunga. Pero ang problema ito, mga kapatid, imbis na mamunga ng mga magagandang bunga, it yielded wild grapes. Ibig sabihin, pag wild grapes, maasim, hindi masarap, worthless grapes ang tumubo, ang bunga. And all of God's work and even God's loving action for the vineyard has not produced good fruit but sour and stinking fruit. Kasi bad nga eh. Amen? So ito po yung problemang malaki. Imagine, God gave us all the provision, all the opportunity, pero ang tanong, how is it? How is our fruit for this moment? Ganon din po ba ang bunga na atin pong binubunga ngayon? Katulad din po ng bunga ng minimension ng Isaiah chapter 5, a kind of fruit which is bad fruit. Pag bad fruit, hindi pakikinabangan. Okay? So now, ito yung tanong ng Lord. So God asked this question. Sabi ng Panginoon, what more could He do for His vineyard? Ano pa? Ano pang anong kailangan kong gawin para sa iyo? Okay? What more can I do that I have not already done in order to ensure that fruit would come from this vineyard? And there was no reason
these grapes. Why? Everything is provided. Opportunity is there. Hindi po agad-agad ang Panginoon talagang nagtitigpag, nagtatanggal, nagbibigay pa siya ng opportunity para itong kanyang itinanim ay mamunga ng sagana. So what can be done for the people of God when a total work of God's grace na kanyang grabing ipinagkaloob sa kanila, and yet they remain as if yung biyaya na kaloob ng Diyos hindi man umabot sa kanila. Kasi kung yan nauunawaan po natin, mga kapatid, yung biyayang yan, mauunawaan mo yung ibig sabihin ng ating Panginoon. And from here, you will see kung ano po talaga ang damdamin ng Diyos. Now, to illustrate this in another way, ang tanong, what would you do if you plant a fruit tree or plant or anything and it did not bear the fruit you were looking for to bear? Ikaw, anong gagawin mo? No matter how much you work, you put doon po sa punong yun. Amen? Naglagay ka ng, tawag doon, fertilizer. No matter how much you cared for it, pero wala pong, hindi po nag-produce ng good fruit. Anong gagawin natin? Anong gagawin nyo, mga kapatid? Anong gagawin? Sayang lang eh. Biro mo, yung supposed to be space na yon na pwedeng taniman mo ng ibang puno, ikaw nandun ka, lahat ng nutrients, no, sinisip-sip mo, pero bakit ganon? Walang anumang bunga. Amen? And God has done all He could for the vineyard. Alam niyo po, si Lord, He is not responsible for the sour grapes or the bad fruit na produce ng vineyard na yan, ng punong yan. So, anong gagawin ng Panginoon? Ayan. Kaya po talaga tayo po ay talagang mag-isip-isip na ngayon. Talaga pong hindi papayag ang Diyos. Hahanapan ka talaga ng bunga. Kasi yun po talaga ang purpose. No? Bakit ikaw ang pinili? At syempre, hindi ka naman pipiliin kung hindi ka naka-attach, di ba? Pero all along the way, nung una naka-attach ka, pero pagdating ng maraming panahon, pagdating ng anumang mga bagay, kung hindi ko man po alam kung yan po ay problema, kung yan man po ay pagpapala, unti-unti po tayo na parang hindi na po tayo pwedeng pakinabangan for a reason na parang tinatabad na po tayo na mamunga pa. Now listen to what God says na gagawin niya. Verses 5 to 6. Ano ang gagawin niya? Sabi po niya rito, He will tear the vineyard down. Okay? So, ibig sabihin, there will be an abandonment. Kasi nga, unprofitable yung ang pakikipag-ugnayan natin kay Lord. Okay, doon sa Isaiah natin, no? Yung pakikipag-venture ni Lord sa Israel, pinili niyang bayan, unprofitable ang tingin ng Panginoon, okay, na wala siyang kailanmang na-expect in return. Kasi nagkaloob siya ng lahat ng wala ka nang hihilingin, anak, eto na lahat. So, ang gagawin mo, eto, mamunga ka. Now, if the vineyard had borne true fruit, naniniwala ako, no one could have touched it. Because all the blessings, all the provisions, all the protection, and all the grace was going to be removed. The only thing worth doing to the vineyard is what? Tanggalin. Okay? Putulin. I-demolish. Itumba. Now, notice how verse 7, okay? It gives the explanation of this song, mga kapatid. Lord, let's check. Okay? So, sa verse 7,
Sinasabi doon, the vineyard is the house of Israel. Okay? And the people of Judah were the Lord's pleasant planting. And the Lord looked for justice, and what? He found it? Bloodshed. He looked for righteousness, and what? He found it? He found outcries of distress. Kita niyo po yun? So what were the people doing such that they had received the blessing and grace of God in vain? So kita niyo po yun? Ang ine-expect ng Panginoon, ito. Pero ito ang fruit na na-yield. Itong iningatan ko, itong pre-protectionan ko, itong nagbigay ako ng provision, pero ang problema, ito ang resulta. Sino naman pong malulungkot, kahit naman po tayo, nagtanim ka ng puno, ine-expect mo yung puno, pakikinabangan mo yung bunga, pero ano po ang nangyari? Wala. So nga. Okay, so tingnan po natin. So, sa verses 8 to 30, isa-isahin ko lang po yung pinaka-importante mga verses dito. Sa verse 12, talon tayo sa verse 12. Okay? Ano po ang sabi ng verse 12 dito? Okay, pero babasahin ko din po pati yung 8 to 11. Woe to you who add house to house and join field to field till no space is left, and you live alone in the land. The Lord Almighty has declared in my hearing, surely the great houses will become desolate. Kita niyo po yan, nakakatakot. The fine mansions left without occupants. A 10-acre vineyard will produce only a vat of wine. An hornet of seed will yield only on an ephah of grain. Woe to those who rise early in the morning to run after their drinks, who stay up late at night till they are inflamed with wine. They have harps and lyres at their banquets, pipes and timbrels and wine, but they have no regard for the deeds of the Lord, no respect for the work of His hands. Oh God, hallelujah. Ang word doon, they do not regard the works of the Lord. So sa verses 8 to 11, it reveals a people who are consumed by worldliness and praying in the name of Jesus. Wala po isa sa atin ang ganito. Yung puso po nila, they really do not they do not regard the works and the ways of God. Instead, ang mga taong ito they are consumed with adding fields and homes and cars, bank accounts, etc., etc., to their possessions. They are feasting and partying and do not pay attention to the ways of God. Noong napagpapalit natin yung mga mahahalagang bagay na alam natin na kinalulugdan ng Panginoon, pero iba po ang nakikitang ginagawa po natin. Verse 11, tingnan nyo po ang verse 11. Sana po nandiyan ang Bible nyo. Verse 11. Verse 11 shows people are chasing after alcohol rather than pursuing the Lord. Tandaan niyo po ang mga grapes. Galing po dyan ang mga wine. Okay? Yung effort po na hanapin, no, isik, no, ang mga bagay, yung desires, and even they pursuit, mga kapatid, na uwi po, no, sa makamundong pagnanais, mga makamundong pagnanasa, no, yung mundo, alam po natin na ang mundo, ang pagnanasa mundo ay nagkakaroon tayo ng mga kabulagan, nabubulag po tayo dyan, at hindi na po natin nakikita yung mga bagay, every work of God's hands. Hindi na natin napapansin yan. No, marami na po ngayong bulag. Kasi si Lord Jesus, alam natin,
pansamantala po niyang iniwanan yung kanyang tawag dito, the place wherein sa heaven, siya po ang pinaglilingkuran. Iniwanan niya po yon. Alam niyo po, yung ministry ng ating Panginoon, from that 3 years, makikita niyo po talaga yung sakripisyo. Wala po siyang sariling tahanan, hindi po siya nagkamal, wala po siyang malalaking building, wala siyang malalaking church, wala po siyang sasakyan. Actually po, kadilakad sila nun. Wala po siyang magarang mga damit. Ang kanya pong sandals, wala. Hindi po yung mga branded, mga kapatid. Pero ngayon, marami po, kahit Kristiyano, talagang they're really seeking after doon sa mga branded. Wala namang masama, pastora. Kung kaya naman, oo nga. Pero kung yan ang pinagmamalaki mo, at wala na doon, hindi mo na nakikita yung behind all of this, yung thanksgiving mo dahil si Lord ang nagkaloob ng lahat yan sa'yo. So, this is a useful lessons to us, mga kapatid. So, we are unable to see the hand of God working in our lives when our focus is on this life. So, ang scripture po, explicitly, mga kapatid, ay nagsasabi not to be consumed with all the affairs of this life, but to be consumed with the life we have in God. Hallelujah. Now, tingnan po natin. Ano po ang sabi ng Ephesians dyan? And do not get drunk with wine, for that is debauchery, but be filled with the Spirit. Ephesians 5:18. So we cannot be consumed with wine. We cannot be consumed with seeking wealth and possessions. We cannot become consumed by our work. We cannot be consumed by our pains and our past life. So alam po natin, ang buhay with all of its challenges and difficulties can cause us to miss seeing the mighty hand of God. Why? Because our focus is all diverted away from the Lord and from all the spiritual things, right? So what we're doing is taking the grace of God rather than focusing on God who gave us all these blessings. We focus on the blessings and how this blessing really affect us so much. Totoo po yan. Maniwala kayo sa akin. Kasi naganap sa buhay ko yan. Nung marami ng pagpapala, grabe na po. Kaya po ang sabi ng verse 13, Isaiah 5 verse 13. Ano ang sabi ng verse 13? Nabasa ko na po yun. So, ang ibig sabihin yan dito, they do not understand their sin or know God. So, God is judging the people. Why? Because they are darkened in their understanding, they lack knowledge of the Lord, and do not comprehend their sins. Hindi nila naiintindihan, kasalanan pala yun. And this is a teaching that cannot be emphasized enough, mga kapatid. We must get to know God right at this moment. Kung hindi, ibalik mo. Kung nandalamig ka, ibalik mo. How often God decries the situation of His people. Why? Because they do not truly know Him. They do not have relationship with the Lord to know what God wants and know how to seek Him. Kulang na ang prayer time, kulang na po ang meditation, no, mas matindi po ang hatak po ng mga trabaho, hatak po ng social media, ang mga ginagawa po natin, mas marami pang nakokonsume sa mga bagay na hindi po long-lasting. Pinagpapalit po nating lahat yan. Amen? And sabi po ng 1 John 2:4-5, whoever says, I know Him, but does not keep His commandments is a liar, and the truth is not in him. But whoever keeps His word, in Him truly the love of God is perfected, and there is no other way to know God, mga kapatid, than to know what God has revealed about Himself, and He revealed it through the Word of God, the Bible. If you are not reading the Bible, hindi mo yan talaga binabasa lang. Dapat yan talagang ninanamnam mo, nauunawaan mo, kasi kung nauunawaan mo, meron kang gagawin. Hello? Through God's law, we know the mind, the nature, and character of our God. And we have to take time every day to get to know God.
You need to read the Bible. Make it priority every day to learn more about Him, so that the will, okay, that we will not have received the grace of God in vain. Kaya nga po doon sa verses 18 and 19, tingnan po natin. Okay, dito po, okay, dito po sa 18 and 19, they reject, okay, that there are consequences for sins. Kaya po, totoo po yan. Kaya hindi tayo namumunga, mayroon pa po tayong mga darling sin. May mga ginagawa pa po tayo na hindi ayon sa nais ng Diyos. So si Isaiah po, dinescribe niya, no, the people as what? Dragging around the burdens of their sins. They have become slaves to their sins. Okay? Because they reject the grace of God when we continually, no, pag tayo po ay lagi, no, yung habitual sin na ginagawa mo. So, naniniwala po ako mga kapatid, na bawat isa po sa atin, take note of this. Baka hindi natin napapansin. Marami na tayong sin. Kaya kailangan mapansin ang mga sin na ginagawa. Okay, notice the picture, no, na dinidescribe po ni Isaiah. So, pag inaral po natin, minsan nagiging habit po natin, o nagiging bisyo, no, ang gumawa ng mga mali. So, overcoming sinful behaviors only grows in difficulty and draws us further from the Lord. Alam niyo po, the longer we remain practicing it, ang magagyari dyan, hindi ka mamumunga. Ang bunga mo, bad. We are only making life harder on ourselves when we maintain a sinful life. We make it more difficult from Christian gatherings. Sometimes we simply keep making decision na kung saan not beneficial sa ating spiritual health. Pero patuloy pa rin natin ginagawa yan. Just as there are consequences for our physical health, for the decision na ginagawa natin, like pagkain natin ng mataba, no, yung cholesterol nagtataasan, no, nagkakaroon ng sakit sa liver. We must see the problems, we must see the difficulties we are causing for ourselves when we choose to have a poor spiritual health. Kaya nga po, pag poor spiritual health, walang bunga, pangit ang bunga, hindi pakikinabangan ng bunga. Why? Kasi marami sa atin, we reject the grace of God when we think that we can remain in simple situation and activities and not have our hearts turned away from the Lord. Mga kapatid, hindi po natin po pwedeng ang puso natin ay maging dalawa, isa lang. Kung mahal mo ang Diyos, sundin mo siya. Amen? Now, tingnan po natin yung 2021. So, there are now moral perversion here. So, we throw away the grace of God when we choose to redefine God's moral standards. Usually, we always do that. Marami po tayo ngayon yung morally bagsak. Ang standard po ng morality, bagsak kahit po Kristiyano. Kaya nga ano sabi doon, woe to those who declare evil acts to be good and good acts to be evil. Woe to those who substitute light for darkness and darkness for light. Okay, so we see the problem. Okay, kita natin ha. Now, we see the problem, really, no, talagang grabe. Sa mundong ito, maraming nakikita po natin at nakakahawa. Nakakahawa tayo sa mundong ito, mga kapatid. So, we are told, dito po, it is good. Minsan, sa mundong ito, sinasabi, marami nagsasabi, okay lang mag-live-in. Okay lang magkaroon ng ugnayan bago pa ikasal. So, ang mundong ito nagsasabi, divorce is okay. Okay. So, hindi natin naiintindihan, mga kapatid, kung ano ang consequences ng lahat ng yan. Mabubulok ang bunga. Tingnan nyo po. Tayo po ang bunga natin, mga anak natin. No, sa physical, ha? So, kung yun ang iyong standard, ano kaya ang makikita mo na gagawin po at susundan ng ating mga anak?
doon pa lang po bunga bagsak na. Amen? Kaya sinasabi nila hindi na uso ang kasal ngayon. Hindi po totoo yan. Hallelujah. Ngayon, ang homosexuality is accepted. Pero alam natin, ang Lord kinokondemn yung mga unnatural, no? Unnatural kasi po yan eh. Dapat kasi babae sa lalaki sa babae, babae sa lalaki, right? Hindi babae sa babae at lalaki sa babae. Lalaki sa lalaki. Kasi kasalanan po talaga yan. Okay? Kaya po, ang mundo sinasabi, it's okay, paglaban mo, karapatan mo. Yan ang sinasabi ng mundo. Dito lahat tayo bumabagsak. Kaya sabi, hindi, ang mga Kristiyano maunawain. Alam niyo po, the Lord hates sin, but He loves sinners. Amen? So sa verse 21, tingnan niyo po, ine-express po dito ang problema. So sabi niya, we are wise in our own eyes. Sa verse 21, rather than humbly submitting to God's law as being right and good for us, we think we need to update God's law. Gusto natin, sabi niya, hindi, makaluma na yan. Ang Bible na yan is already 2,000 years ago. So, kailangan i-update. Kaya kita niyo po nangyayari na binabago ng China. Kita niyo po ang dilubyo, mga kapatid. And that is, that the Word of God is already been spoken. At yan po ang dapat nating sundin. So, mga kapatid, obvious po, marami po nagre-reject sa commandments ng Lord. Na maraming nagre-reject sa word ng Lord. The most obvious way, sa verse 24, the most obvious way we throw the grace of God away is when we simply reject what God is telling us to do and telling us to be. Ulitin ko. Obvious po na hindi natin pinapahalagahan ang biyaya ng Diyos is when we simply reject what God is telling us to do and telling us to be. And this is what Israel has done. Though they were the people of God, they had turned their hearts away from His word. So verse 24 declares the problem. Tingnan natin, ano sabi ng verse 24? They have despised the word of the Holy One of Israel. They did not want to receive His instructions. They did not want to listen. They would rather read other things, listen to other things than listen to the voice of the Lord. Alam niyo po, si David, dinescribe niya yung law ng Panginoon. Diba? Sabi ni David, sweeter than honey. So Jesus described His disciples as those who would hunger and thirst for His teaching and His ways. What are you listening to in your life now para ikaw ay gabayan? Who are you listening to? Are you listening to your friends? Are you listening to your families? Are you listening to what people say about the scriptures? Or are you listening to the scriptures themselves? Kaya nga mga kapatid, maghunos dili po tayo ngayon. Nung binabasa ko po ito, talaga pong meron pa po akong gustong i-add. Konti na lang po ito and I will end. Okay? May additional po binigay ang Lord sa akin. Brace yourself mga kapatid. Alam niyo po, doon po sa nagnanais na maging matino, maging maayos, maging mabunga. Ito po ang sabi ng Lord. Isaiah chapter 3, 10 to 11. The Lord said, ito sinabi po niya kanina, maga-maga sa akin, tell the righteous, it will be well with them, for they will enjoy the fruit of their deeds. Woe to the wicked, disaster is upon him. They will be paid back for what their hands have done. Yan po ang sinabi ng Lord kaninang umaga. Kaya po mga kapatid, huwag tayong tumigil. Mas lalo po nating isik ang Panginoon. We have to attach always. Focus on Jesus. Mamumunga ka. No? Kailangan mo na ngayon pa lang i-decide mo sa sarili mo whom you will follow. Kung saan mo talaga ilalagak ang sarili mo, ang buhay mo, ang future mo, kapatid. Kasi kung saan ang desisyon mo ngayon, makaka-apekto yan sa magiging bunga mo sa susunod na panahon. And I hope, ito pong akin na ibahagi, ay patuloy po natin na talagang i-embed sa heart natin. Kasi po, may consequences kapag hindi ka talaga mamumunga.
Kapag hindi ka attached sa Panginoon, maraming mararanasan ka, no? Hindi ka hindi ka magiging matatag sa iyong pagharap. Dahil tandaan naman po natin, mga kapatid, ang talagang umaalalay sa atin, nagbibigay sa atin an opportunity si Lord. So wag mong sayangin. Again, pinili ka ng Diyos. It is not because you are good. It is not because you are ikaw ay may sinasabi, ikaw ay mataas. And you know what? Pinili ka ng Panginoon kasi gusto niya. It is not because of what you know and what you have, but because God made it. Ito ang plano niya. Yan ang gusto niya. Kaya pasalamatan po natin ang ating Panginoon. Salamat po. At tayo pong lahat ay yumuko. Panginoon, hallelujah. Kami po'y nagpupuri sa iyo, nagpapasalamat sa iyo dahil sa biyaya na kaloob mo sa amin. Thank you, Lord, for choosing us. Though, Lord, we don't deserve it. Pero Lord, alam ko, meron kang nakikita sa amin. Alam mo, Panginoon, at hindi ka tumitigil for giving us all ways, all means para po kami patuloy pang mamunga. O Diyos, marami pa kaming dapat gawin. Marami pang dapat, Lord God, na kaluluwa na kailangan, Panginoong, bahaginan ng iyong salita. Kailangan mo, Panginoon, ng katuwang at narito kami. Katulad po ng sinabi mo, sino ang isusugo mo, Lord? Tumataas po ang kamay namin at sinasabi namin, Lord, here I am. Here we are, Lord, send us. Lord, ang JBLU family, Panginoon, ay nakikipag-isa po, Panginoon, sa inyo. Salamat po sa pagpili mo in putting us, Lord, kami po'y itinanim mo sa Jesus Be Lifted Up Church. And Lord, I pray, tulungan mo kami na maganap ang plano mo sa Jesus Be Lifted Up. Bawat isa na pinagkalooban mo, Panginoon, talent and gifts. Kami po, Panginoon, by grace, Lord God, ay narito at gumaganap ng mga sa panuntunan mo, sa panawagan mo sa amin. Kami po, Panginoon, ay tunay na pagkalooban mo pa ng isang malalim, Lord, yung aming commitment, yung consistency, na hindi lamang, Lord, sa panapanahon, hindi po, all seasons, pamumungahin mo kami. And we decide, Lord, in the name of Jesus, ngayon, we decided, Lord God, na lagi kami, O God, na makikipag-ugnayan sa iyo. Lagi kaming mananalangin, lagi po kaming magbabasa ng Bible. Lord, mag-i-schedule kami ng fasting namin, Lord, para po mas mapatay pa yung desire ng mga flesh namin sa mga bagay sa mundong ito. At kami, Panginoon, ay tunay, O Diyos, na makipag-ugnayan, Lord, at marinig po namin yung pong mga bagay na nais mong pagagawa sa amin. At Lord, makita mong kami, O Diyos, ay tunay na sumusunod at meron pong mga spiritong pagpapakumbaba sa iyong harapan. Pagpalain mo po ang lahat ng nakinig at nakikinig ngayon, Panginoon. Kayo na po ang bahala, Lord. Tapos na po ang month ng aming theme. But Lord, we pray, ito po'y magpapatuloy. Ito po, Panginoon, ay aming dadalhin. Ito po'y aming isasagawa. At makikita mo, Lord, maraming kaluluwa, maraming churches na bubuksan. Saan mo, Panginoon, muli kaming itatanim. Sino man po ang gagamitin mo sa bawat lugar, Panginoon, na kung saan ang Jesus Be Lifted Up Church, Lord, ay inyong itatayo. Naroon at meron po kayong mga gagamitin na mga pastors, workers, and leaders, and even, Lord, provision will always be given, Lord God, will always be there. Lord, salamat po. It is just by your grace, kaya po wala kaming gagawin, kundi, Lord, isubmit ang lahat
mahalin ka ng buong puso, paglingkuran ka ng buong puso, lakas, isip, at kaluluwa. Salamat po, Ama. Into your hands, kinukumit ko po ang aking mga kapatid at patuloy mo pa po kami, Panginoon Lord, na pagpalain at sa pagpapalang yan, gagamitin mo kami at source ng blessing para sa iba. We honor you, Lord. We continue, Lord, to praise you and declare that truly Jesus is the one that is being lifted up, being praised, and being worshipped in our lives. Thank you, Lord, in everything. In Jesus' precious and mighty name we ask and pray. And everyone says, Amen. So, magandang gabi po. At tayo pong lahat ay patuloy na pagpalain ng ating Panginoon. Good night and God bless us all. Paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Susuko at hindi hinto, patuloy